animals. Kayla, ano to? Horsey. Ano sabi ng horsey? Nay. Oh, Edo, ano to? Cow. Ano sabi ng cow? Ano sabi ng cow? Ano sabi ng cow? Mo. Very good. Ah! Kayla, ano to? Ano to? Octopus. Very good. Eto. Sheep. Ano sabi ng sheep? Ba. Oh, Kayla. Ano to? Kayla. Ano to? Cat. Ano sabi ng cat? Meow. Ano to? Snail. Very good. Oh. Lion. Ano sabi ng lion? Roar. Oh. Kayla, look at this. Fish. Swim. And this one is a... Ano sabi ng dog? Woof, woof. Pig. Ano sabi ng pig? Ano sabi ng pig? Oink, oink. And this one... Hippopotamus. And this one is a... Ito. Rhino. Oh, ito. Kangaroo. Oh, ito mo to. Rabbit. Bebet. Sabi ng rabbit is bebet. Oh, ito. Fish. Good job. Ito. Deer. Very good. Tiger. Ano sabi ng tiger? Fox. Very good. Ito. This one. This one. Koala. Koala. This one. Rabbit. Bebet. Oh, ito. Alam mo to. Alam mo to. Ito. Elephant. Ano sabi ng elephant? Yung kamay. Oh, ito. Ano to? Sheep. Goat. Ano sabi ng goat? Ito. Horsey. Ano sabi ng horse? Oh, ito. Malaki to. Ano to? Big one. Oh. Dog. Ano sabi ng dog? Woof. Ito. Last one. Ito, last one. Bees. Ano sabi ng bees? The end. Say bye-bye. Bye-bye.